Kasi tatlo po sila. Okay, Norway, sige. Thank you. Hello. Hey, come on. Mama. Papa. Ma. Number 4. Sige. Kunyari PR kita. Ako yung vlogger. Makakala nila artista. Artista ka. Oh. Dali. Kunyari pina-vlog kita. Dali. So, ito na guys, ang pag kasi kumain ka dito, masarap yung pagkain. Ano tayo? Dali. Parang kunyari artista ka. Siguro iniisip nila, sinong vlogger ka kaya?